Vice Mayor, of course, he has been from tataas kumain. Celso Lobregat. He was a congressman in the 11th Congress. Nakasama kami nito. Congressman kasi nga, sabi ko yung congressman. Sinong ipalit mo dyan sa yung Otso Diretso? Papuntang impyerno. Totoo lang. Hindi ako na, walang ginawa yung mga tao na yan. Puro criticize. Hindi pa maniwala. Kayong mga kababayan ko, sinabi ko, pag ako ang presidente, libre ang edukasyon. It is there already, my God. Free tuition na lahat, universal. Sinabi ko, pag presidente ako, libre na ang hospital, universal healthcare. Nandyan na po. Nung nakampanya ako sa bukid, kayong farmer, sinabi ko, wala ng irrigation fees. Pagka-presidente ko, day one, nagperma ako ng order. Wala ng bayad ng irrigation. Total, wala naman tubig. Putang ina ito. May dry season, ma. Mga arbiter, wala ito eh. Mag-ihi kayo. True, para wala akong sekreto. He was there. And sinabi ko, I have to tell Congressman Lobregat about this. Ayun. Alam niya, nagipakita sa akin. Wala, no politics. Because she was there just to show that, no, mayor siya. Sino? Irene Tanyada? Left. And proud sila dyan sa left. They think that it's popular. Kita mo, kakapal ng mukha ng... Nagawa pa na ticket Otso Diretso? Hilbay, makalintal, abogado. Makalintal, abogado. Abogado ka lang kung may pera ka, papasok yan. Wala kang pera? Walang makalintal na abogado na... At kakita mo ng line-up ko? Lobregat, galing, pinakamatagal na sa Congress, kaibigan ko pa noon. Tsaka hindi mo may talo sa ano, yung, he's almost, I don't know here, but in Congress, he was almost, yung, hindi yung, ano, yung talagang, almost to a pedantic level. Yung kuti-kutihon ba? And he's really, ganun. Ganun yan, kuti-kutihin. Not only yung sabihin mo na nitty-gritty talaga, almost pedantry. Yung pedantry is the parang excessive, parang compulsion to, sige lang, diskumpiyado ba na sa, hindi mo matalo yan sa totoo lang, mahusay yan. Ako na nagsasabi sa inyo, galing, mistiso, Sambuangelyo. Ang sunod, ito ang nagtataka ako. Sino dyan sa lahat makatalo ni Tolentino in terms of qualification? Sige nga. Magsabi ka ng kandidato, Makalintal, Hilbay, si Tanyada, sige. Ito, 3 terms mayor ng Tagaytay. Ni minsan sa buhay ko, tagal na kami kilala sa motor, matagal na kami kilala nito, ni wala akong narinig ng isang putang ina mo. Tahimik talaga, mabait. Hindi marunong magalit. Sa totoo lang. But is a very efficient worker. Ilang beses na pumutok yung mayon na yan. Siya ang every time that there is a mayon, pati disaster,
Kasi Presidential Assistant for Special Concerns. Siya yung pinapadala ko. Stay there until the crisis is over. Doon niya siya magdala ng damit. Nakakawa. But I know, sabi ko, kasi nasusunod ang gusto ko. Yan ang gusto ko sa cabinet ko. Kasi marami sila ngayon, halos pareho na kami. Sa isang linya, puro generals yan. Kami dito, halos kalahati rin, puro civilian. Kasi sa kanila, pag sinabi ko yan, linisin mo ang Boracay. Linisin, ipadlak mo, walang drama-drama sa inyo. Sabi ni, wala kang permit, disarado ka. Sabi, close down gambling. Maraming nakiusap, kaibigan. Alam mo bakit ayaw ko ng gambling? It's not per se. Wala ba na kung pakialam maubos pera mo dyan? Ang problema, ang gambling breeds and it weaves many a crime. Papasok ang droga, papasok na lahat, lending money, tapos kung hindi makabayad, kidnapin, tawagan yung ano doon, kinidnap namin yung ano mo, ayan, kung hindi patayin. Yan ang ayaw ko. Yan Boulevard, Dewey Boulevard na yan. Sabi ko kay Albayalde, alisin mo yan lang lahat na pulis dyan. Maraming pulis akala mo may emergency. Kada po, kung daw magpasok pa magsugal. Kaya sabi ko, may order ako. Any government official, hulihin ninyo. Do not allow them to gamble. Pati ayaw ko yung mga pulis umalis tayo dyan. Hindi natin... Yan ang gusto ko, nasusunod. Pag sinabi ko yan. Doon sa, in fairness sa bureaucratic hierarchy, kung anong iutos mo, sir, hindi pwede yan, sir, kasi binangkuwa, sir, gano'n na. Putang na, makulong tayo. Sabi ko, bakit man tayo makulong sa regulasyon ng kuwa? Hindi may ang batas. Bakit ka matakot dyan sa kuwa? Pinailan nga ako ng kuwa. Ang pinuntahan ko sa pinag-kuwa, ihulog kita dito sa danan ngayon. Regulasyon lang ninyo. Why do you send me to prison for violating your regulation? Is that the law? Is there anything wrong in your interpretation and mine? If it is equivocal, dalawang meaning, then certainly hindi mo ako mapakulong. Kung mali ako, then you might siguro reprimand me. Pero yan ang mahirap sa kuha. File ng file. Dismiss ng dismiss naman ng... Ay, wala eh. Yan ang problema. Yan ang kuha. Pagdating doon, sabihin, hindi pwede. Bakit hindi pwede yan? Anong gawin ko sa pera dito siyudad? Sunugin ko? Ay na, mas marunong. Ay, kayo na lang mag-mayor. Yan ang ano ko sa kuha. Yung sinabi, hindi, galit ako sa kanila. Nagdaan ako ng mayor eh. Alam ng kuha that they filed a case against me. It reached the Supreme Court and I was acquitted on procedural and substantive grounds. You read Duterte versus Sandigan. Kuha yan. Kuha yan. Kayo yan eh. Pero ako naman, abogado ako. Susceptible sa dalawang meaning. So pag susceptible, walang criminal intent na. Mawala na yung intent to commit a crime. Dalawa ang meaning eh. Ngayon, kayo kuha, bakit in the previous na sinabi ko na ipakidnap ko, biro lang yun. Biro lang yun. Pwede ko sinabi yan ko, Iskra, page 19, Iskra 19, page 91. Duterte versus Sandigan. E pagdating sa Sandigan, nag-fire ako ng motion to dismiss.
Denied. Diretso ako Supreme Court. Quitted. Paano yung... Kaya yan ang sinabi ko. Ako mismo, pinadaan ninyo sa hirap. Twice. Kasi pinakain ko yung Christmas party, nanay ko kasi maestra. Yearly yan sa Davao. Sinusunod ni Inday hanggang ngayon. Milyon yan. Every Christmas for the elderly, for the religious, ibang parte yan. For the gay, yung mga tumboy, iba, pati bakla. Mayroon yan silang parte. Bata, milyon yan. Military pati pulis. Tapos sabi ninyo, hindi pwede yung sa maestra kasi marami. What's wrong in not allowed? Bakit mo ako kontrolin? Ako yung mayor. Sinabi ko, utang na loob ko sa mga taong nasa gobyerno nagtrabaho. Then you file a case against me. Abot tayo ng Supreme Court. Bagsak rin ka. Previously, sinabi ko, sige, kidnapin ninyo. Tapos, sinalsal ng media. Hindi mo alam ng media. Now, I'm telling you now, for the first time, Iskra 19, page 91, Duterte versus Sandigan, pasahin mo ang kaso. Pili ako ng computer, may batas noon na magkuha ka pa ng clearance sa National Computer Center. Yan ang pahirapan eh. Yung mga tao na gobyerno, marami silang inisip just to make it hard for you. Tapos yung nirecommend nila 24,000 na piece. Ito namang isa, 11. So, why should I follow you? You must be kidding. Kayo ang tama nga. Sinunod ko sila. Maya-maya, nakita ko na yung chip nila, nakasakay ng blue Mercedes. Tang-inang yan. Maghandap tayo kakapalit kay Tolentino. Bam Aquino. Ano, maski ano ka ba, hindi ka malayo ka sa kamukha ka lang. Pero ano bang significante na nagawa mo? What have you done that is really impressive? Puro kayo opposition, puro kayo saway. Hala diha, unsay ba naikasaway. Tingnan natin kung, kasi yung pinsan mo na presidente ha, nandiyan ka na. Sus Mariosep. Tolentino. Kabait na tao, eksperyensyado as a public servant. Francis Tolentino. Mayor ng ano yan. Cavite yung kanya, pero yung sa kanya, time, okay, kasi mahiya siguro sila kasi sa kabaitan niya. At that time, Tagaytay was really very peaceful. That's why nag-sprout eh. There are so many luxurious subdivisions there. Ang sunod, alang-alang ka ba mo? Duda pa kayo nito? Pimentel, the son of a worthy father, number 1 sa bar. Ako 75 lang, putang ina. So si Pimentel, 91 to. Bar top notcher, number 1. Ako sa totoo lang, nagpaprangka ako sa inyo. Hanggang 75 lang ako. Pero okay lang man. Nanay ko noon magsabi, ano ba ito, Rodrigo? May tuwang na maranaw. Mahirap ang salat ng salita sa Moro. Mahirap ang maranaw. May tuwang.
Pareho Bisaya, matigas rin ang dila. Ano ba ito? Wala na ba itong improvement talagang grado mo? Sabi ko teacher ka man. I-analyze mo good ng mabuti. Bigyan ako 76 bukas. Anong gawain ko sa 1? 1 point? 75, nandoon na ako eh. Ano pa ba kailangan man 75, 76, 77, 78? Anong makuha ko dyan sa 81? O 91 eh? Akyat na naman. Tama lang. Hayon. Sige. Yun ang buhay mo. Gusto mo. Sige. Kaya hanggang College of Law, 75. Sunny Dominguez, yung taga rito. Ano yan? Sabi ko, kindergarten hanggang. Tapos, ipalit lang ninyo dyan sa mga Hilbay, Sus Mariosep. Sino kaning iba pa, Bong? Sulat mo nga. Bong, anong iniisip mo dyan, babae? Kanina ka patingin ng huwag ka magtingin dyan sa mga muro na inda. Matsasaksak ka dyan. Doon ka tumingin sa likod. Kinsa ba yuban? Ang yawa itong listahan. Si Bam, si Tanyada. Tanyada, leftist yan eh. Alam ninyo, sinong tigabigay ng sakit ng ulo? Di ba sila? Ayaw nila admitin na NPA sila. Pero sila ang nagsusuporta. Lahat ng NPA sila ang abogado. And until now, we are in trouble. Patayan, Zamboanga del Norte, marami. NPA sa bukid. Ayaw magbayad ng tax, patay ka. Elected, pinili ng tao yung barangay captain. Pag ayaw magkanyang, patayin ninyo. Sundalo ko na papatutindig, patayin ninyo. Sundalo ko na ulang armas pababa para makuha ng sweldo. Dito, di ba, sa Cagayan? Sige, gudluyan lang. Patayin nila nito. Halika, Sina. Kasi kailangan proud tayo. Kaya ang every branch may edicamp ako. May edicamp ako sa police, army, meron rin ako. Meron rin ako sa Air Force. Meron ako sa police. Palit-palit yan siya. Ito sa Navy. Ito yung mag-drive sa barko ng Pangulo kung mamasyal ka dyan sa Annapolis, ito graduate. Sa US Navy. Salyo. That's the name. Pero tawag namin China kay mura mag-in-check. In-check mag-siguro na. Pero Annapolis yan. Sana yung pulis ko? Wala. Pero may magiling mawa ni Buang. Si Sophia. Nara. Tumindig ka dito. Ano ka man? Kandidata kita. Ngayon ba lang? Halika. Tumindig. Sophia Dilu, now known as Mrs. Abu Rajak, pulis ng classmate rin niya, na-assign sa Taguig, sa Laguna. Siya ang aide camp ko. Kaya lahat ng correspondence magdaan sa kanya. Tausog to.
ang asawa niya, may anak akong si Umar. Sabi ko, saan ko ba ito si Umar? Iba man ang mukha nito. Mukhang Arabo na, hindi naman German. Ang nanay, German. Kung nakita ko ako yung ninong ng kinasal, nakita ko yung anak ng waiting, mukha talaga ng anak ng apo ko. O, kaya pala. So, yung asawa niya, pinsan ng mga apo ko, sa Sangkula. Si Pulong nakapag-asawa kay Sangkula. Si Sangkula is Maranao, Tausog. Ayan ang, para malaman ninyo kayo, hindi kayo magduda sa akin. Lagay. Yan yung kandidata ng Miss Earth. Pero noon yun, kaya naka-swimsuit. Bawal naman. Kaya hindi mag-pray kay Allah, patay. Nung isang gabi, pauwi ako ng Davao. Dumaan kami ng ganun talaga. Tapos yung iba tahimik na, ito, ano ba, smart elect. Yung smart elect na maggalaw. Pasuplada ka. Kita ko maya-maya gumano na. Takot mamatay ito. Allah. Palandigin mo kami. Gano'n. Maruhas. Sus Maria. Ang bugiro man ito. Pagpasok niya doon sa Cebu. Kaya, maruhas. Anong kakatsang? Kita niya Justice Dabiri. Hi, Justice Dabiri. Good morning. Tapos, oy, Counselor. Wala ba akong kilala sa mga Hudiyo na yan? Sige, tingin lang ako. Ilan lang ang nabati niya? Tapos sabi ko, sige, kayong lahat na hindi nabati ni Mar, tayo isang grupo, ha? Tayo rin. Ay, kayong lahat, kaibigan ko. Sabi ko, mayabang. Mga justice lang kilala niya. Sabi ko, tama ka na, Mar. Iyak ka lang. Ayaw ko, gawin ninyong senador. Wala na ito. Napakita na niya. Kung yung kampanya, pinakita niya ang the best niya, hindi siya manalo kay Bong. Totoo lang. Ano mang nagawa ni Mar? Tanongin ko kayo. Kayo nagliberal. Yan, magtanong lang ako siya. Anong nagawa niya? Ano ang nagawa niya, naiwan niya sa bayan? Secretary of Trade kay Aquino, kay Makapagal. Tapos lukso siya sa pagkatapos eleksyon, lukso siya doon kay Aquino, Secretary of Finance. Tapos Secretary of Communications, tapos DLG. Nadaanan man niya lahat yan. Tapos purba, ano ang nagawa niya? Bigyan mo ako isa. Maski isa lang. Yang may decision sabi, ito. Gusto ko ito. Itong ina sumunod. Patay yung mga. Dinaanan niya lahat eh. Ngayon, pabalik siya. Tanungin ko siya, ano na naman ang dalhin mo? Teka na mo, sang ilunggo, teka na po. Asawa ko, ilungga eh. Abadsen niya, ilungga yan. Ilungga, Bulacan.
Ang tatay, Ilonggo. Abansin niya, nanay. Kaya takot ako magdukuloko niyan sa asawa ko. Alam mo kung bakit anong negosyo ng asawa ko dyan sa Valenzuela? Alam niyo anong negosyo nila? Punerarya. Baka dyan pa ako tatanda rin. Ito, punerarya. Ito si Bongo. Patanggin nyo to. Tuwali. Yung Tesoro printing, daan kayo ng Davao, isang malaki ang, ano yan, mga pamilya ito ng mga mason. Yung lahat, tatay niya, mga lulo, tapos tito nito, mga, basta yung mason country yan. Ito si Bong, ang nanay niya ng kapag-asawa ng Chinese, Tagalupon. Mayaman ang tatay nito. Nyug, kalubihan ba? Ang nanay niya, may laki good printing. Kung sabihin mo na may pera siya, meron, pangwaldas. Pero kung magsabi ka lang magkampanya, pangkampanya para senador, meron. Ngayon, ang ugali niya, trabahante ito. Trabahante ito, stricto kasi yung lulon lang. Mason nga. May mga anak niya, until now, tingnan ninyo yung Tesoro printing. Mga anak niya ang yung manager, department dito, department doon. The family business. Tesoro, barong? Yan. Pero Bisaya ito, laking Mindanao eh. Kung sabihin mo na ito, at saka honest. Ako, yung magpunta ako ng Bagyo, gano'n. May Bagyo, may baha. Tapos, marami talaga yung pera. Minsan milyon yan. 50 million. Yung minsan mag-akyat ako ng bukid para sa mga sundalo. Kaya kung may isa akong ikwento sa inyo na kawawa. I don't know if he was related to the family of the Dominguez here. Yung kidnapping dito, nagbaba siya ng helicopter, nagdadala siya ng bag pera. Alam mo sa gera, ang ibigay mo pera. Huwag ka magbigay ng bigas, kaya mga sundalo, walang panahon yan magluto. Walang kaldero yan dala-dala. Gusto mong bigyan, pera, magbili yan ng sardinas, buksa niya, diretso yung kain. Ganon ang buhay ng sundalo. Yang Karne Norte, isang ladok lang yan. Kaya baski sa baha, huwag kayong magpunta doon magdala ng kaldero. Unang-unang walang ganang luto yan. Dala kayo luto na pan. Karne Norte, sardina, dilata. Careful ka lang dyan sa yung pork and beans. Tignan mo kung anong territory because they will be offended. Kung magdala doon ng mga baboy na So you should be careful yung ninyo. Anong target natin? So what's the population there? Is it mixed? Oh. Pero kung hindi, pera na lang. Yung si Dominguez, pagpasa sa helicopter, pera. Ang sabi ng media, part daw yon sa hostage money na awa ang sundalo. Naawa ako sa sundalo. Sana maintindihan ninyo yan. It was a very bad day for the army. At, Bong, trabaho lang yan. Masahan mo. At saka honest. Importante kasi sa ako, akilala niyo mo. Pag mawalaan ka dyan ng piso, wala ka, out ka. If I cannot trust you with 1 peso, how can I trust you with 1 million? Kaya tumatagal, pati yung mga bigay-bigay ngayon sa military, kanya yan. Pagdating ko dito, may bigay talaga ako. Dito.
ang operations, ano. Siya ang may dala. Ngayon, itong si Tigna Maragod, Maruhas, Gary Alejano. Kaya huwag kayo magkabali yung Magdalo na yan. Tingnan mo Magdalo, nag-report dyan sa Makati, sigaw-sigaw pa si Trillanes. Pagdating ng pulis, nag-surrender. So gusto nila, they were criticizing the administration of Macapagal Arroyo. Yun, binibira nila si Presidente Arroyo. Kasi daw, ganon. O tignan mo, itong dalawa, nakapasok sa Congress. O tignan mo anong ginawa. Tignan mo anong ginawa. Trillanes, napakawalang hiya. Bastos na tao. Chief of Staff. Remember niyo si Angie Reyes? Kabalit, bait masyado na tao. Pag sinabi lang niya, Your Honor, may I be allowed to talk so I can defend my honor? Anong sinagot? No, sit down, you have no honor. Tobo, kapwa niya, taga-PMA, Chief of Staff, naging Secretary of Energy. Kaya niyang gawin ganun? Tingnan mo siya. Anong nagawa ni Trillanes? Kung na si Duterte puta, hindi ko buksan yan kasi inuuto-uto mo ako. But there is a law. Merong bagong law yan pinopropose nila. Pero sinabi ko doon, I will only go with this if we open our bank accounts, all of us sa gobyerno. Ayun, panahon na, ayun, ako na mismo nagsabi, buksan ko. So ipakita ko sa inyo. O sabihin ko kinyo gaano kagagot ng putang inimbento. Kita mo ang withdrawal pati plus. Every year, kung gano'n lang ang sweldo, ang gano'n lang ang deposit mo, i-plus mo. Natural kasi ang bangko na pinakamalapit sa apartment ko. Noong congressman pa kami. Tapos, maglabas kami noon, magdaan kami kay Danding Kuhangko, bigyan kami. Tapos pagdating doon sa opisina, bigyan kami ni bilyar. Pagbata ka ni bilyar, bigyan ka uli. Hindi man ako nagabili sa labas. I don't believe in the quality of it. Ito, puro Pilipinas na to. Ito kasi terno ng pantalon ko. First time ako nag-uniforme ng ganito. Ang ganda man. Kaya huwag dito akong barilin ng mga abusaya pa. Hindi ito panggira, ito buang. Pag-display lang ito. Yan ang nangyari dyan. Kung sila, pakabastos ang puta. But that singular behavior will haunt him throughout his life. Tinapik pa niya minsan. Chief of Staff niya, Mayor, nauna sa kanya ba yan? Pare, magkuha ka na ng abogado. Binugoy na, ang ginapakita kasi ni Trillanes, tutang inang Trillanes, na matapang ka, na kaya mong pumatay ng tao. E di, subukan mo. Akala, hoy, buang ka. Alam mo ba kung sino naggastos mo sa PMA? Tao, pera ng tao. Ulol ka. Tapos ganun ka magsalita. Bastusin mo pati yung personada mo talaga. Alam mo man ako, saan ako hanapin? O kaya hintayin mo ako pagkatapos ng presidente. Kaya hindi ka man makalapit. Marami wala yung bantay kung sino lang gustong pumatay sa akin. No, nakaharap sa inyo, nandiyan banda siguro yan, Kanina pa yan.
Ganoon rin doon sila. Oh. Alihado. Walang sense talaga magsalita. Mag-English kasi pimiyer eh. Ginilitsunin talaga yan sila doon. Yung Romeo Makalintal. Ito lalo na ito si Jokno. Yung Jokno, yung sus magsalita. Ay, Bong, ang Lasal Bong, ay kasama ang magkama. Taga Lasal man to. Kalayo niya sa tatay niya. Yung W. Jokno, yun ang kuyaw. Pero ito, wala ito. Hindi mo magsalita. Walang kaano. Kasi mag-istorya siguro ito ng impyerno. Masusunog kami doon. So kawawa naman kami kung hindi mo madala ang gobyerno. Pati ito nga sundan. Ngayon, di padala ito ng si Samira, babae man yan, ayaw ko magsalita dyan. Gano'n yan ang rule. Pagka babae kalaban mo, you just shut up. Samira Ali Gotok. So, I have nothing to say to you.